Alright guys, once again it's Lucky Tracker here, no? At Nembagnal daw tayo aming kakapsat at magandang araw sa ating lahat. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa mga kaibigan. Kinausap ako ng management ng Torque na lahat ng mga video ko na nakikita ang pangalan ng Torque ay kailangan ko daw alisin. Sabi sa akin, nadismaya nga ako eh, kasi dati may video naman ako na kausap ko yung may-ari kung pwede akong mag-vlog. Sabi niya sa akin eh, oh, okay lang, basta walang problema at you doing it right. Sabi naman niya sa akin. Hindi ko alam kung anong reason this time. Hindi naman nila sinabi, basta ang sinabi lang sa akin, sabi ng boss, tanggalin mo daw, kasi kung hindi ikaw ang tatanggalin namin dito sa company. Sabi sa akin. Nakakadismaya kasi bakit ngayon pa, kung kailan ang dami kong video. Siyempre halos lahat ng vlog ko na nasa labas ako, ipinapakita ko yung truck ko. Kasama na yan yung ano eh, yung pag pre-trip ko na nakikita ang pangalan ng truck. Gusto nila alisin ko lahat ng video ko na may pangalan ng truck. Kaya I'm still working on it. Titignan ko lahat yung mga video ko na may mga pangalang to, para sa ganun tanggalin ko isa-isa. Kaya siguro guys, baka ito na muna yung katapusan ng vlogging career ko. Hindi muna siguro ko magbablog, kasi actually itong vlogging ko, hindi naman ito yung number one na source of income ko para sa family ko. Ginagawa ko yung pagbablog para hindi ako mainip kapag ka nasa biyahe, kasi honestly speaking, kahit saan nyo itanong, may mga down, may mga paghihintay ng load. Ito yung parang pinakaano ko lang guys eh, ang tawag nito, yung libangan ko para hindi ako mainip. Bukod sa pag-i-exercise ko, ito yung vlogging, yung nagiging libangan ko. Kasi siyempre mag-capture ako ng video, mag-i-edit ako. At least kahit paano meron akong ginagawa sa loob ng truck habang naghihintay or waiting ako sa truck stop, no, ng load. Nakakadismaya lang dahil bakit ngayon pa kung kailan ang dami ko ng load, ang dami ko ng upload na video. Dapat noon pa, di ba? Ayoko rin naman magbintang or mag-isip ng hindi maganda sa mga ibang mga nanonood sa atin, kasi alam nyo naman may mga nagbabas din sa akin. Wala naman akong pruweba. Nakakaano lang, gawa nga ng yun nga, ipapaalis nila lahat at siguro hindi na talaga siguro ako muna magbablog. Pero ang masasabi ko lang, maghanap ako ng company na okay yung pagbablog ko. Kasi kumbaga sa kasama na rin yung sa aking ginagawa everyday, yung nasa truck. Pero siguro kung andito pa ako sa Torque at hindi pa ako makahanap at makalipat ng company, kung mag-vlog siguro ako yung aking camera dito lang sa loob ng truck at nakapokus na lang siguro dyan sa guys, sa labas. Yung krasada na lang ipakita ko, hindi ko na ipapakita yung truck ko or pangalan ng truck, or yung truck ko na nakita yung pangalan, trailer nakita yung pangalan ng company. Ang mahirap lang minsan na para akong nakatali, kasi ang truck ko powerless. Meron pa akong kulang sa truck ko. Ang kulang ko pa ay nasa 90,000 pa. Hiningi ko yung buyout ko. Ito, pakita ko sa inyo yung buyout ko sa sa powerless. Sa
sa truck ko is meron pang 90,000. Ayan yung buyout ko. Makakita natin, meron pa siyang, hopefully makita nyo, 90,270 kasama na yung GST. Magpo 4 years tayo sa April, tapos isang taon pa pulipid ko na to. Ang mahirap kasi kung gusto kong lumipat, kailangan yung affiliate o ano ng power list. Minsan mahirap din guys kapag kayong kukuha ka ng truck talaga sa ano, sa isang nagpipinance. Meron sila yung ganyan eh, yung kung saan mo lang dapat ilagay yung truck mo, yun lang yung yun lang yung gusto nila. Meron akong tinatarget na applyan kasi gusto ko sanang may barin, hindi puro reefer. Nag-inquire ako sa Ken West Auto Carrier para sa sa yung mag-haul ng mga sasakyan. Tinawagan ko yung si Mark Wallace kung saan yung immediate contact ng power list. Sabi niya sa akin, hindi daw nila approvean kung hindi subsidiary o affiliate nila. Dapat yung nakakonekta lang talaga sa kanila daw, which is meron silang mga listahan na nakakonekta eh. Ayoko naman pumunta sa mga ibang hindi nakakonekta kasi yung mga iba hindi ko gusto eh, kasi marami akong nababalitaan eh. Ang tinatarget ko, gusto kong magkaroon ng experience o maiba naman ako. Gusto ko sana mapunta sa car hauling kasi balita ko medyo kahit paano maganda, at saka syempre may movement din yon, kumbaga, at para maiba naman sana ako. Kaso hindi muna ako makakaalis hanggat hindi ko nababayaran yung truck ko. Isang kukunin yung 90,000 para ibayad ko sa truck ko. Ako ay regular owner operator lang din naman. Kumbaga yung kinikita ko eksakto lang din naman sa pambayad sa truck expenses ng truck, at kung may matira para sa pambayad ng mortgage at saka mga sa siyempre sa everyday basis na pangangailangan natin. Kaya parang nawalan tuloy ako ng gana siyempre. Pero kung sakali man andyan pa rin kayo at gusto nyo pa rin akong supportan, kahit ang vlog lang natin sa loob ng camera, sa loob ng sasakyan, makita nyo lang yung karsada, mag-usap tayo rito, i-check natin yung engine ng truck natin, wag lang natin kunin yung pangalan. Siguro okay pa rin sa kanila yan hanggat mabayaran ko ang truck at makaalis tayo. Yun lang guys, hindi ko napatatagalin yung aking video vlog na to. At least kung sakali man hindi nyo ako makita sa sa pagbablog ko o sa update ng aking YouTube channel, kung hindi nyo ako makita, yun, malamang sabihin nyo na lang na huminto na ako sa pagbablog. At para rin siyempre makapagpaalam ako sa inyo guys, ayoko rin naman basta maglaho na lang ako ng ilang taon na wala tayong communication at di ako nagpaalam ng maayos. Ayan, kasi at least kahit paano, hindi ko alam, one day baka mag-upload pa ulit ako. Basta tapusin ko lang muna itong na to, rene-request nila kasi siyempre company nila to, sila may-ari ng company. Kung ano yung rules nila dapat sundin. Siguro mayroon tayong nagawa o na hindi naman nila sabihin, basta gusto nilang ipa-shutdown lahat yung mga yung mga video ko na may pangalang ng company. Kaya ngayon mag-iingat na ako kung sakali man mag-upload ako. Ultimo sombrero na nila, hindi na ako hindi ko na yun
gagamitin para lamang sa ano guys, sa video natin. Ay, nakakadismaya pero wala tayong magagawa. Ayokong magbintang sa mga haters o buzzer. Sa ganun na lang siguro guys, no? Putulin ko na ito. Hindi na tayo masyadong magsasalita ng mahaba para hindi na humaba kung sakali man. Basta gawin ko na lang yung kanilang gustong gawin, na isa-isahin kong alisin yung mga video ko na may pangalan ng company. At paalam muna sa inyong lahat guys. Maraming salamat ulit, no, sa inyong walang sawang panonood sa video vlog ng Lucky Tracker. Ingat kayo lagi dyan at God bless us all and happy Halloween. Sa atin, happy pista ng patay, piyesta ng mga patay. Nembagnal daw kabsat. Peace up guys. Bye. Lucky Tracker.